will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. Ooh. Oh mga loves, kamusta? Ano nang balita sa inyo? Another day, another vlog na naman tayo mga loves. Dito nga sa video ito mga loves, kasama natin ang ating mga pamangkin. Medyo ipapacheck up natin sila kasi siguro dala ng panahon is medyo masama ang pakiramdam or inuubo ang ating mga bulili. Dito nga is medyo malayo-layo ang aming pinuntahan na clinic. Sabi nga ng iba na maganda nga daw dito, especially sa mga bata. Eto na, nakarating na tayo dito. Medyo patawid na tayo dyan mga loves. And tingnan natin kung maraming tao sa loob at pang ilan tayo. Dito nga hindi na pinapapasok ang sasakyan kundi naandun lang sa labas ng gate kasi medyo walang space yata sa loob. Pagpasok nga namin mga loves, medyo marami ng tao. Medyo na late na ata kami. Siyempre, well, dahil nga bata ang kasama natin, syempre hindi natin maiiwasan ang kanilang kalikutan at pabayaan na lang natin. So dito mga loves, start na ang pag-check up kay Uper. Ito, bilang, dami mong bungang araw ah. Yun nga po yung ipapakonsult din. Oo. Ngayon natin yan. Tignan natin, nagbubutil-butil ba yung iba? Mukhang mapupula lang po, hindi naman po tawag din nagtutubig-tubig. Hindi naman po. Tignan natin dito, pirha sa harap na baga. Hingang malalim, inhale as if. Hinga. Inhale ba? Inhale? Dali, inhale sa ilong. Yeah, very good. May sipot din. Hinga. Inhale pa, dali. Hinga, dali. Ah, very good. Isa pa ulit. So dito pinakita na natin yung kanyang kuko, yung kanyang balat, kung anong pwedeng gamot or anong problema. Sabi nga ni Doc is kung medyo mapili o choosy ang mga bata sa pagkain, so nagkukulang sila ng mga vitamins, calcium or vitamin D na nakukuha. Vitamin deficient po yan. Kailangan ng anong mga tinitake po niyo sa ngayon ng multivitamin? Yun nga po ang itatanong ko po sa inyo. So wala. Ano, paano po? Babalik bang niya base sa taas mo? Oo, active siya. It's smart na kung pagkabata mo, pagkakita ka, hindi ka talaga sabihin. Ano lang po, anong siya, yung sa pagkain din.
kay Jollibee, oh, go. May pera kayo. Dali na punta. Gusto ko fries. Hindi naman kayo pati ni Jollibee. Wala na. Mama, ano mo? Oo, may motor, halika na. Ma, dito. Away nga natin. O, picture ka kay Jollibee. O, picture ka kay Jollibee. Hi, Kaki Jollibee. Oh, hi, Kaki Jollibee. O, picture kayo. Hi, Kaki. O, dali, picture kayo. Upuan nyo, upo. Ah, may spider, oh. O, upo kayo doon, dali. Hi, Kaki Jollibee. Tingin dito, harap dito. At ang hihirap mo yan. Ah, dali, smile. Ay, smile daw. Ah, tara na. Tick-tock, tick-tock, on the clock. Let the music set you free. Tick-tock, tick-tock, get on the floor. Tick-tock, the clock is ticking. Tick-tock, tick-tock, on the clock. It's time to be who you wanna be. Tick-tock, tick-tock, get on the floor. And play those stuff you live in. Tick-tock, tick-tock, on the clock. Show me how you move to the beat. Tick-tock, tick-tock, get So much for watching. See you next time.